Mga kabayan, ipapakita ko sa inyo sa channel na ito ang mga pinaghaharian ng Jablong bansa. Ayan na, nakikita nyo na, nagdidigmaan na sila. Ito na, ayan, ganyang kalalakas ang mga bansang pinaghaharian ng Jablo. Ayan na, lumabas ng siraulong namumuno ng bansang ito. Mga walang kwentang tao, mga Jablo yan, mga yan. Yan, ganyan sila katanga. Malalaman na natin kung sino mga tangang bansa. Ayan na, nagdidigmaan na sila, mga buang na sila. Hindi na nila alam kung anong mangyayari. Buang na mga tanga-tangang bansa, naglalaban-laban na. Yan, dito natin malalaman kung sino ang mga gagong bubo ng mga bansa, ng mga humahawak sa kanila. Yan, mga bansang sinasapian na ng Jablo. Yan, nagdidigmaan ng mga gago, mga tanga, mga siraulo. Yan na po mga kabayan, mga buang na sila. Sino sa kanila ang pinakatunay na buang? Nandyan na, lumalabas na ang mga buang ng mga bansang ito. Akala mo matatalino mga bansa, tingnan mo naman ngayon, sila na ang tunay na buang ngayon. Lalaban-laban ng mga siraulong bansa. Ano bang nangyari sa kanila? Kabuang na, sinaupa na sila ng Jablo. Hindi na sila kasundo-sundo dahil meron sila sungay sa ulo. Digmaan na. Ayan ang mga bansang tanga. Ang na mga Pilipino. Yung palang mga siraulong bansa. Yan na. Yan ang tunay na mga buang. Wala na silang alam kung didigmaan. Yan na. Tingnan natin kung sino matunaw sa inyo. Yan ba ang matatalinong bansa? Nagdidigmaan. Wala na silang iniisip na maayos, kundi pumatay, sirain ang gawa ng tao. Yan na ang pinakamang tatalinong bansa. Laban-laban na sila, mga buang na sila, mga ulupong kayo. Ano nangyari sa inyo? Bakit kayo naglaban-laban? Ano ba ang pinag-aawayan nyo? Hindi na kayo nagbigayan. Hindi na kayo nagbigayan. Pinairal ninyo yung katangahan. Pinairal ninyo ang inyong kabubuhan. Sino naman ang mamatay dyan? Kundi kayo lang. Sige, magpakamatay kayong lahat.